Magandang araw mga kabayan. So pakita ko lang sa inyo kung ano ba yung buhay pag yung naghihintay ka na ng flight. Wala. Stop ako ng work na since March 16 nung nag-lockdown, pero continue pa rin yung sahod. Nag-apply ako ng tinatawag na voluntary redundancy ng repatriation nung mga April na. So last na sahod ako sa April. So hanggang ngayon, nandito lang ako sa bahay, paikot-ikot. Yung mga kasama ko pumapasok, ako lang mag-isa. So ito yung nakakalungkot kasi nga wala, nasa apat ka na lang ng sulok ng kwarto eh. Yung ruta mo, sala, kwarto, kusina, minsan lalabas. So ipakita ko na sa iyo yung kwarto ko. Pero medyo magulo kasi nga nag-ayos na ako eh. Yung ibang gamit ko pinapadala ko na. Ito yung kwarto namin. Ito yung kasama ko dito. Ako dyan. Medyo magulo na kasi nga nag-ayos na ako eh. Iligpit ko yung gamit ko. Yan. Tapos wala akong, yung ginagawa ko lang dito para malabanan yung katawag natin na yung na-board ka na. So luto. Gawa ko na sabaw. So ito yung unang rota ko. Prepare muna ako ng pagkain. Luto na yung ulam natin mga kabayan. Kain tayo. Kasi nga kailangan na palakas tayo eh. Huwag pabayaan yung sarili. Yan yung nagluto ako ng sabaw na dalagang bukid tapos yung may tuna. So, kain muna ako. Pangatlo, liligo tayo. Kailangan natin magpa-fresh po ng katawan. Pangapat, mag-exercise tayo. City na ng gabi. So dito na ako mag-exercise sa labas ng flat namin yan. Mayroong yan. Tapos yun na, palabas na yan. Dun sa rautan. Buwisan na pala gusto. Mga 20 minutes na yung exercise ko. Yan o, pawis na pawis ako. Okay na to, mga 20 minutes. Pawis. Yung panglima mga kabayan, lakad-lakad ako dito sa labas. Siguro mga 10 minutes sa lakad-lakad tapos uwi. Ito yung panglima na ginagawa ko araw-araw para hindi masyadong bored sa bahay. Sige, kita tayo mamaya. So yun mga kabayan, so yun yung ginawa ko araw-araw naghintay ako sa flight ko ngayong 25. So yung mga taga Kingdom dyan, share naman kayo yung mga naghihintay ng flight nila pauwi ng Pinas. So kung ano yung ginagawa niyo araw-araw. Sige kabayan.